Yun, so ayun guys, nandito na tayo ngayon sa Motor City, Cainta. So tignan natin kung magkano ang presyo at kung pwedeng installment. So natanong ko dun sa empleyado nila na pwede palang installment lahat. Pero yung iba nakita ko kanina, umikot ako kanina guys, puro may mga price yung iba walang price. So tatanungin na lang natin kailangan na basic na pwede nilang kunin habang pag tayo kumuha ng motor natin. So guys, samahan nyo ka guys. Yun na guys, dito tayo mag-i-start sa Ninja 650. Ang SRP nya po ay 433,500. Yun po yung SRP. Pwede pong installment po yan. Ayan po, nagpakaangas po. Nakikita po natin, madilim. Sa mga mahilig dyan guys sa adventure bike, ayun po, Sigaf Moto. Kaya na matataas na tao po. Ang laking tao guys, kailangan na mataas na tao. Kailangan ko na magtakong dyan guys. So ngayon, lipat tayo guys. So guys, dito naman tayo sa Kawasaki Backbone. Ang laki yung sisito. Wala pong nakalagay na price, so tinanggal na po nila yung price dito. So ayan, mukhang gamit na siya. Okay pa naman siya guys, kapal pa yung kanyang tires. Wala pa naman siyang sira o damage guys. Okay, ang linis na dito. Yan, subukan natin sakyan mamaya. Sasakyan natin ito maya isa-isa. Kasi ito ba, may vulkan dito. Vulkan, ibig sabihin ng vulkan, hindi yan sumasabog siguro kaya tinawag na vulkan to. Yung tunog ng tambot yun, parang vulkan kung sumabog. Ang angas po ng ilaw nito. Personally, pag nakita ko to. Ayun, ang ganda pala nito. Ang laki. Napakaangas po no. Dati nga nito, ang bad boy no. Ang baba po. Napakababa. So guys, subukan natin guys sa pen. Abot yung papo guys. Ayan. Mas gusto ko po kunin. Napakaangas yung dating nito. Ayun, naabot ng papo. Actually kung kukuha siguro ako ng motor yung abot ng papo yung sahig, kasi delikado pag mabibigat na motor. May possibility mabangga ay tumba. Madalas na patumba eh. Pag city drive lang, mahirapan pa sir. Mahirapan tayo pag i-change natin mga gantong ito po to, Ninja 650. Ito po, subukan natin sa akin mamaya. So ngayon, ito muna tayo. Yan. So guys, ito yung Kawasaki 650. Mamaya guys, sakin natin. Dito muna tayo sa Kawasaki 650 na katabi niya, na classic siya. Ang laki 650. Napakataas po niya. Halos yung taas ng 650 Ninja. Classic na classic, pero napakaangas nito. Ang bangus nito guys. Ayun yung niya, sukat ng tires niya 120 by 70 HR 70. Angas nito boy. Sa likod naman 160 by 660 ZR17.
So, napakalapad po ng gulong niya. 650. Ayan, double. Ay nakalagay dito. And then guys, dito tayo naman sa KLS 250 ay 230 Kawasaki KLS, yung pambundok adventure. Ayan, yung mga mahilig sa adventure bike na pangbundok na dito sa mga bato-bato sa mga bundok. Tapos napansin ko guys, meron din silang pambata dito. Ito napakaganda. Actually guys, pwede rin sa akin yan kasi maliit din talaga. Ayun, pare-parehas po ng kulay ito. KLX. KLX 150. 150 yun. 150. Itong dalawa, yung tatlo 150, itong tatlo. Pero ito 230. Ibig sabihin mas mataas ito, mas malakas, mas mabilis to guys. And then guys, dito naman tayo sa Canaria 125. Ito may dilaw, may pula. Ayun. Bago pang deliver lang ng ano, parang pang deliver lang ng tuk-tuk type. Ito, meron din tayo dito 5 auto. Itong katabi niya Binelli. Ito Binelli. Ito po yung Himalayan katabi niya. Yung SRP niya ay 324. Ayun, isang kulay lang nandito. Isa lang available na nakikita ko dito sa loob. Ito Binelli. Binelli, angas po yung Binelli. Tapos may napansin ako sa Binelli nito, mayroon siyang kabayo. Ano ba to? Kabayo ba to? Aso? Lion. Lion. Meron po siyang nakabantay na lion dito. At dito naman tayo sa adventure bike, yung mga malalaking tao guys. Ito TRT 5 Auto X. Tapos SRP nya 399. Parang ano 399 ito 324. Pero adventure bike siya. Ayan, pwede yan sa mga bundok. Ayan, pare-parehas din. 300. Ay magkaiba, 379 itong isa. Binelli. Ito puro Binelli to. Tatlong Binelli, 4 pala. Ito kulay puti, puro black yung tatlo. Then guys, dito naman tayo 650 Ninja. Sa mga naghahanap ng 650 Ninja guys, ito ABS. Naka ABS na rin siya, pero hindi siya Öhlins. May available pa rito ang Kawasaki Cruiser. May available na isa dito na Kawasaki 200 po. Ay mga Cruiser. Ito Suzuki B-Stron. Ang taas po nito guys. So guys, kung naghanap ka ng yung mga matataas dyan, no, 150. Ang taas nito guys. Ang available dito ng Suzuki ay dilaw sa black, glossy black. Tapos meron siyang dilaw na konti dito, combination. Tapos ito dilaw adventure. Ito po yung price niya, 859,000. Ang available dito black sa kadilaw. Parehas lang. Ito gusto ko. Ito gusto ko guys. Parehas lang din ng isa. Ay hindi, Kawasaki yung isa. Ito yung ano, kalaban o ito yung kaparehas ng isa dun. 650.
650 rin yata ito. Para din classic bike na 650. Ayun, may Suzuki din po dahil dito. Sa katabi, 650. Tapos meron din tayong Rider 150. Rider 150. Kulay blue. Matte blue. Sky blue. Isa lang yung Rider 115 na dito. Tapos dito tayo sa mga underbone guys. Sa mga Mio, sabi ng mga nag-assist sa akin kanina, pag bumili ka ng Mio dito, kahit alin Mio dito, mayroon siyang free na helmet. So yung free na helmet, andun po yung free na helmet nasa harap po. Ayun, ang SRP po ng Mio Sporty ay 71,400. Ayun, gray, silver gray. Tapos meron din po doon na kulay pink. Ayun po yung kulay pink. Tapos Mio 125. Tingnan natin yung presyo kanina. Ito, Mio Soul. Meron tayong Mio Soul dito. Mio Soul S. Mio Soul IS SRP niya 83,900. Ayan, ang kulay niya ay ano pala ito? Navy blue. Navy blue ang available nila dito. Ganda ng kulay eh. Ayan, nagkakahalaga po siya ng Mio Soul IS 83,900. Dito sa Mio Soul Mio Sporty SRP niya ay 71,400. Ito may available din dito. Kapares Mio Soul ay hindi ko napansin, kala ko dalawa lang Sporty ito. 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 Kapares ng kulay ng Mio Soul ay IS, tapos ito Sporty, navy blue din kapares. Tapos ito naman Yamaha gear. Mayroon siyang isang Yamaha gear dito. Gray. Ito pala ito. Gear. At gray. Kulay pink. Pink. Water. Ito, ang ganda ng kulay. Meron na siyang decals na sporting. Mio Sporting. Mio 125 nila na look. Ano ba yun? Saka ito, meron din pa pala dito kasama nung Kawasaki. Ayun, dalawa po palang kulay pula Kawasaki 650. Kapares din po yung nakita natin kanina doon sa tabi ng 650 na yun na Kawasaki. Ito may Royal Enfield. Ayun, classic bike din po yan. Ayun. Ito naman tayo sa Inki Duke KTM pala. Ito KTM man, good morning po. Ito naman tayo sa KTM. Ayan, 200 SRP 198. Ayun, kung nagano kayo ng RC 200, SRP niya ay 198,000. 198,000. So ayan sir, mga sir, nandito naman tayo sa Doc 300 390. Ang SRP niya 318,000. Naked bike po siya. Naked bike. Naked. Dito rin po adventure bike. Ito puro dito sa room na to ay puro KTM sa padok. Ayan, puro orange. Ayan po. Ito mga sir. Ayan, 200.
Ito 201,78,000. Ganun din po yan. Parehas din po nung isa. Yan sa mga naghahanap sir ng mga NK o kaya DOC 300cc or 200cc. Ayun po, meron po po dito sir. Ayan. Husky 401. SRP niya ito 325,000. Ayun, ganda din 105. Ang mas naman pala yung parang siyang ano. Ayun guys, nagsiksikan na tayo dito. Napapalibutan tayo guys ng mga KTM sa kadok. Dito tayo sa loob, napakalamig po dito. Ayun, maraming nakaparking na big bike. Ayun, dito naman tayo guys kay Z650. Z650 naked bike po ito. Ito po, ayun, ang ganda. Siguro mas mababa ito. Ayun, kapaangas ng ano yun, para siyang ZX2. Kapatid, kuya ng ZX2 to, kapatid, bunso ng ZX2. So ayun guys, i-assist tayo na ni si Sir Frederick. Si Sir Frederick, shout out po sa inyo. So dito po tayo sa Z650. Ano po yung ano natin dito sa mga pwedeng kumuha ng Z650 dito sa branch ng Cainta, Sir? So ano po, itong Z650 2022 model na po ito. So ang price niya po is 450,000. So open po siya for cash or installment. Pero ang initial na mga kailangan po natin kapag mag-installment po tayo, kailangan po natin ng cheque at saka bank statement. Ayun, cheque daw sa bank statement. So ayun. So guys, dito naman tayo sa NK400 CF Moto. Sige sir. So ito naman po yung CF Moto NK400. Ang price niya po is 248,900. So ganun din, open din po siya for cash or installment. So dito naman po hindi na po natin kailangan ng cheque at saka bank statement. So ano nga bang pinag-aiba rin nito halos sa 2021 model? Meron na po siyang TFT display. Yan. So halos malaki na rin po yung ano niya, panel board niya. Ang laki ng panel board niya guys. Sa mga naghahanap po ng NK400 o CF Moto. Yan. So pero dito rin sir, mas mababa na rin yung seat height niya kaysa rin sa 2020. Kaysa yung TT20, ito mas medyo mababa na siya. Opo. Pero yung bigat niya halos the same pa rin. Same pa rin yung bigat. Pero yung height niya, yung seat position niya, mas okay na yun sa mga maliliit. Mas abot na ngayon. Oo. Ang mga available po nila dito, puro puti. White po, ayun, ang dami. Ilan ba to? Hindi ko mabilang. Kayo na magbilang. So guys, sa off-road naman tayo, sir. Ito naman po, isa sa mga production bike ng dirt bikes ng Kawasaki. KE65 2-stroke po. So ito naman po is cash basis lang po. Cash lang. So since production bike siya, hindi na po siya nare-register sa LTO. At hindi rin po siya pwede sa kalsada. Hindi pwede siya po sa So, pero ang next naman natin, meron din tayo dito na KLX 150BF po. 132,600. Yan. So pwede rin po ito sa kalsada. Open po siya for cash or installment. Available po siya sa cash or installment. So ang minimum down payment naman po dito is yung 10% ng SRP niya. Ayun. So meron din tayo mas bigger po na CC. Nasa dulo sir. Yan, pakita natin yung nasa dulo. Sige, tara. Check natin. Yan, ito naman po. KLX 230cc. Yan, 190,000 lang po. 130,000. 190,000. Yes po. Ayan, so dito naman po, kung makikita nyo, isa sa mga classic bike talaga ng W series ng Kawasaki po. So meron tayong W175. Ayan, so ito po ay carb type pa po na unit. So
So, napaka-classic na unit. Pero ang SRP niya rin po is 130,000 pesos. 130,000 na lang po yan. 175. One. Yan. So, dito naman po sa Yamaha area natin, so meron tayong 125cc Mio blowout promo. So, Okay. kapag nag-avail po tayo ng mga unit ng Yamaha, meron tayong makukuha free full face helmet na Ayun, modular. may free daw siyang helmet previous ano. So, modular din po yung helmet. Ayun, Tsaka modular. Double visor pa po dual yan. visor po. So, Ayun. yan. So, may specific unit lang din po tayo na available para sa mga free helmet natin, especially ang Yamaha Mio Gravis, yan, Mio Gear, tsaka Mio 125S, Ayun, tsaka may yung mga 125S. ano po, 5-year grip version ng Mio i125, Mio Gravis, tsaka Mio Gear S na 5-year trip po. Kung halimbawa sir, may tanong ako sir. Kunyari, nakabili na ng Mio, nakuha na yung helmet. Meron pa po bang available na helmet na bibili pang available kung baka sakali? O isa na lang po yan? Bali dito, sa helmet naman po, once na nabili na natin, pwede po tayo mag-request ulit sa Yamaha para mabigyan po ulit namin kayo ng another helmet. Okay. At Kapag nakapag-available pa po tayo na isa pang unit. So, another mag-aantay unit. lang po tayo usually ng mga 1 week din siguro para makuha natin yung free full face helmet natin Okay, from sa mga Yamaha. naghahanap po dyan. Mio, may helmet pa. Pero 1 week pa yung aantayin po natin pagka kukuha po tayo kasi just in case na may makakakuha pa. Nabulog pa, may makakakuha pa, maunahan po kayo. Meron pa silang available 1 week daw po. So guys, so ayun, meron daw silang promo sa Ninja Kawasaki Z650. Isa po ito sa mga Ito, sinakyan na sir. Sige, okay lang po sir, sakyan niyo po. Hindi, okay lang po yun. Para makita naman. Maganda yung ano, So, Z... sir. 660 po. Oh. Ayan. So isa po ito sa mga 50th anniversary color ng Z650 RS. So meron po tayong promo dito na less 15,000 pesos po. So isa sa mga big discount po namin yun. Oh, big discount. May 15 less na discounted. Yung kapares nung isa doon sa harap na naka-display, pares lang din po Yes yan. po, parehas lang din Oo, sila. dalawa. So ito naman sir, 481,300 yung SRP niya. So ang kagandaan naman po kasi nito, all LED na po yung mga ilaw niya. All LED na. Okay. Doon naman. Ayan, dito naman tayo sa Ninja 650. Ayan. So sa Ninja 650 po, meron din tayo mga promo dito. Ayan. May promo. Ang price niya po is 433,500. So ganun din. So isa sa mga big discount natin until end of the month po ng October, meron tayong less 15,000 din po kasama po itong Ninja 650. Hanggang October na lang po. Yes po. So mas better kung maihabol nyo na rin po for Oo. this month. Sa mga gusto ng Z650, meron pang less na 15,000 hanggang October na lang daw. Unahan na lang po kayo. Ayan. Baka maunahan ko na kayo. Ayan. Tapos So, dito naman tayo ng showroom ng Doc o kaya KTM. so Sir. dito naman po tayo sa display area ng KTM Oh. naman po. So this one is the latest model po ng KTM RC200 2022 model po. So this one is 198,000. So meron tayong nakikitang color na silver. Tsaka meron din po tayo available dito na color black and orange po. Okay. May mga available ng black Tapos sa orange. isa po sa mga promo din po namin for Oh, this may month. promo din. Yan. So, ang KTM Duke 200. So, 178,000 po yung SRP niya. So, meron tayong less 10,000 dito. So, magiging 168,000 na lang po siya kapag kinuha po natin ng cash. Kapag installment naman po, sa down payment tayo magbabawas ng 10,000. Ayun. Yan. So, meron po tayo May dito pre-bit mga... pa po yan pag maagang maghulog, no? Yan, opo, Pre-bit pa tama po po. yan siya. So, meron din tayo ditong black orange, tsaka white orange White na orange. available po. Okay. Yun, Doc 390. Dito naman tayo guys. Sa mga naghanap ng Doc 390 na naked bike. So, isa sa mga kilala talaga pagdating sa naked bike po, ang Duke 390. So, this one is expressway legal na rin po. So, 318,000 yung SRP niya. So, meron din po siyang less promo ngayon sa lahat ng model ng Duke 390 hanggang 2022 hanggang 2020. Yan. So, meron tayong mga less 10,000 promo din po for this one. 20,000. Okay. So ayun guys, hanggang dito ko na lang tatapusin ang ating vlog. Shoutout pala kay Sir
Natata ko ni sir. Huwag po kakalimutan, pindutin mag-like, subscribe, and pindutin ang notification bell. Hanggang sa muli.